Welcome to my channel. Sa video na ito ipapakita ko sa inyo kung paano tanggalin at linisin ang manifold absolute pressure sensor or MAP sensor ng Suzuki Multicab DA63T. Madali lang ito at makakatulong sa mas maayos na performance ng inyong makina. Tara, simulan na natin. Please support me by subscribing to my YouTube channel. Bago tayo magsimula, siguraduhin munang nakapark ang sasakyan at patay ang makina. Iwasan din ng anumang electrical connection habang gumagawa. Katulad nung sa battery, kailangan yung tanggalin ang connection wiring ng battery para hindi magkakaroon ng short circuits kasi we are dealing with the MAP sensor. Ang MAP sensor ay karaniwan itong nakakabit directly sa intake manifold on a vacuum line connected to the manifold, at sa ating unit with T6A engine ay nasa throttle body ito. Luluwagan ko muna ito gamit ang screwdriver bago ko tanggalin ang electrical socket. Kailangang maingat at huwag pursahin para maiwasan ang pagkasira ng tornilyo. So ngayon, i-disconnect na natin ang electrical connector ng MAP sensor. Maingat na pisilin ang clip at hilain ito. Pagkatapos, gamit ang screwdriver, tanggalin ang mga tornilyo na nag-hold ng MAP sensor sa throttle body. Maingat na hilain palabas ang sensor. Tandaan, huwag itong gamitan ng matulis na bagay sa mismong sensor element para maiwasan ang damage. Para linisin ang MAP sensor, gumamit ako ng cleaner para sa throttle body at MAP sensor or mass airflow sensor. Lagi niyong tatandaan na magkaiba ang MAP sensor sa MAP sensor. Huwag gagamit ng ibang cleaner o solvent dahil baka makasira ito sa sensor. Sprayhan ang loob at labas ng sensor, lalo na ang sensor element. Huwag na huwag niyong sundutin ang loob para hindi masira ang element kasi napaka-sensitive ng element ng MAP sensor. Pagkatapos linisin, hayaang matuyo ang sensor sa loob ng 10 to 15 minutes or more. Punasan lang ng basahan ang labas at air blower ng bahagya para mabilis matuyo. I-check ang rubber gasket ng sensor at palitan kung matigas na ang rubber or sira na. Linisin ang throttle body kung saan ikakabit ang MAP sensor. At ayan guys, tapos na nating malinisan ang sensor. I-install na natin ang MAP sensor at maingat sa pagbalik para hindi masira ang rubber gasket. Baka maipit siya. Hindi ko kasi ito nilagyan ng oil, baka dahil baka papasok siya sa loob ng sensor element. So pagkatapos niyan ay balik ang tornilyo at higpitan. And lastly, ibalik ang socket or electrical socket at i-connect ang terminal leads ng battery. At ayan na, tapos na. Napakadali lang magtanggal at maglinis ng MAP sensor, di ba? Gawin ito tuwing may mararamdaman kayong problema sa makina o kada maintenance schedule para siguradong nasa kondisyon ang inyong sasakyan. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe para sa iba pang car maintenance tips.
Salamat sa panonood. Kita-kits sa susunod na video. At huwag niyong kalimutang i-scroll down yung aking YouTube channel. May makikita ko yung playlist dyan, automotive or how-to videos. I-click nyo lang yan. At sa mga car-related videos, nasa automotive playlist po siya. So kung titingnan nyo po dyan is makikita nyo kung ano yung mga contents ko regarding to cars or sa mga sasakyan. At sa naman, sa may how-to videos, so may mga iba pang DIY or tutorial videos sa aking channel. So just click nyo lang yan at tingnan nyo lang kung may magugustuhan kayo sa aking mga video.